another day, another destination. So Ate Cara, another Korean na naman ang ating itatry. So right now guys, nandito tayo sa may Dweji Galbi. Located ito sa may Friendship Highway, Barangay Kutkut, dito sa may Angeles City. alam ko, malapit lang siya sa Mizu Matcha Plus Cafe. Parang magkakahilera lang sila almost dito. So madali lang siyang puntahan. And ano lang siya, along the highway. Yan. Alam mo sinasabi mo nga parang another Korean food na naman yung titikman natin kasi parang last time napasabak tayo sa mga Korean food na natikman natin. Parang medyo nagka-hangover pa pero Na-miss agad? na-miss agad. Yes, ayun. Ayan. So try natin dito sa may Dweji Galbi yung kanilang mga in-offer na food. So ano, Jazz? G? G! Let's go! G? G! G? G! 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 Guys, right now naman, ito yung pinaka-dining area nila. So, sa mismong dining area nila, sa may bandang side, may dalawang VIP room sila. Sa mga gustong konting privacy, gano'n. Siguro yung mga gusto ding, kung may mga occasion na private, pwede doon, and mga meetings din. Yes, so yun. For the VIP room, guys, dapat mag-consume sila ng minimum na 5,000. Wala naman specific na kung ilan number of packs, basta minimum yung 5,000 nila. And also, yun nga, speaking of celebration, meron din silang 10% off discount sa mga birthday celebrants, di ba? So, perfect din ito kung gusto niyo mag-celebrate ng parang Korean party. So, perfect dito sa Dweji Galbi. Ayan. So, pasok na tayo sa may VIP room and hintayin natin yung mga pwede nating makain. So, finally, Jazz, ito na yung mga pagkain dito sa Dweji Galbi. Alam mo, kanina nung sinaserve dito, talagang as in umuusok pa. Kaya talagang mas lalo ako na-excite na tikman yung mga food nila. Alam mo, hindi ko alam kung anong pwedeng unahin Kasi ang dami. Diba? Yung itsura niya palang very enticing. So, yung mga nandito sa harap natin ay yung kanilang set B. Actually, marami siyang set, pero yung atin ay yung set B. So, we have their jjajangmyeon, seafood jampong, tangsuyuk fried dumpling. So, yung set B is good for 2 to 3 persons. And we also have their Dweji kimchi. So, ito yung kanilang kimchi stew with free 1 rice. So, may kasama siyang isang rice. Pinakita ba yung rice? Ayan. Okay. And yung kanilang jeyukbokum. Ito yung kanilang stir-fry, sweet and spicy pork. And alam ko, meron din dito yung kanilang mga parang samgyeopsal. So, yung nandito sa akin ay yung grilled pork belly. Okay guys, sa side ko naman, we have the chadol doenjang. Yun yung beef soup with tofu and mixed mushroom. And then yung egg roll naman natin is the geran mari. Of course, guys, meron din silang mga side dish. So, yun, just start natin dun sa kanilang mga stew and soup. Itong akin yung kanilang Dweji kimchi. Ito naman sa akin, ang chat. May mga may tofu din pala to. Ito sa meron siyang tteokbokki. Taste test na tayo, Ate Cara. Ay, paano pala tayo tinis? Alam mo, kanina sabi ko, kasi based sa mga color nila, akala ko sobrang powerful ng flavor nila. Guys, hindi siya. Sakto lang, no? Kasi medyo ano tawag doon? Ma-color sila. So, kanina sabi ko, baka medyo, yun nga, powerful. Pero hindi, sakto lang siya. Tapos, ito, hindi siya spicy. Sakto lang siya. Pero may onting kick lang, as in konti lang. Same dito sa Dweji kimchi jjigae. Parang kasing i-expectin mo pag kimchi siya, medyo spicy siya. So, tama lang yung spiciness niya. Perfect siya sa mga gusto ng maanghang, pero hindi masyadong maanghang. So, try natin yung seafood jampong nila. Ito, medyo exciting to. Uy, dami niya. Ang dami yung mga
tahong, Ayun, meron- may shrimp, may tahong, and mga gulay. Ay! May ganito Crab. siya. As in, full full. pack ang kanyang pagka-seafood. Bigyan kita. While waiting kay Ate Cara, of course, sa mga gustong magpa-advertise sa CLTV36, you can visit our official Facebook page account, CLTV36, and mag-email kayo sa sales@cltv36.tv. And of course, guys, follow niyo po lahat ng social media account namin. Yes, kung gusto nyo din balikan lahat ng episodes namin dito sa GG, lahat ng mga destinations na pinuntahan namin, you can follow us sa aming Facebook page, yun nga yung CLTV36 Official, and we also have the CLTV36 News page. Siyempre, dapat updated pa rin tayo sa happening sa ating society. So, kailangan, aside sa entertaining na mga details, na mga information, siyempre, dapat meron din tayo sa ating CLTV36 News page. Ayan. And, siyempre pala yung ating YouTube channel. You can also subscribe sa aming official channel. Ay, ang sarap. Bango. Lasang-lasa mo yung seafood niya. Parang lasang-lasa mo na talaga yung seafood niya. Alam mo yung dahil nga siguro kasi meron siyang ingredients mismo na tahong, na crab, na shrimp. Parang yung flavor niya hindi siya dahil lang sa sa powder mix, ganon. Mas in galing talaga siya dun sa natural ingredients. So, kaya lasang-lasa talaga yung seafood niya. Itong serving ni Ate Cara, actually sobrang laki niya. Goods for 2 to 3 person to. Next natin, sa set B, tapusin natin yung set B para, as in, baka kasi mamaya, set B pa lang pala, okay na. Oo. Diba? Pero tikman natin yung jjajangmyeon. Akala ko maalat siya, pero hindi siya. Sakto lang siya. Pero parang medyo nagkukulangan ako dun sa marang mismong flavor niya. Ayun. Parang kasi, nakakatikim tayo ng mga instant na jjajangmyeon. So, sobrang laki ng difference niya kapag yung ganito and yung instant na jjajangmyeon. Ayun, yung tama si Ate Cara, guys. Kasi yung mga instant, medyo mas powerful na Yung flavor nila. Ito, hindi siya. Wala siyang alat at all. Last naman nating tikman dito sa set B, yung tang suyo. Tinatanong ko kanina si Jake kung anong ibig sabihin ng tang suyo. Parang, Ito ba yung dip niya? parang siyang sweet and sour pork. So normally guys, talagang pinupour yung sauce dito sa pero napansin ko, maganda din na hindi natin siya binuhos kasi mas naramdaman natin yung crunchiness nitong breading. Ayan, so siguro yung normally nga, kung ibubuhos nyo, okay lang din. Pero kami, dinip lang namin. So, yung sweet and sour na sauce niya, parang hindi rin siya masyadong maasim. Baka kasi yung iba, baka yung iba ayaw din ng maasim. So, pero ang maganda dito, meron talaga siyang mismo pineapple. So, okay din yung sauce niya. Hindi rin siya maanghang. Ayan. So, naririnig, baka nag-e-enjoy ka, no? Nagustuhan mo, no? Ito kasi parang hindi masyadong ang powerful yung taste niya. Pero once na nilagyan nyo ng sauce, dun mas nagiging masarap. Dun mas siguro ito talaga yung flavor ng tang suyo. Pero kasi first time ko lang din siya natikman. Uy, ang sarap nito. And then guys, may kasama din siyang dalawang dumpling. Ito sila. Malaki yung dumpling nila. Okay, try natin. Parang meron siyang mga noodles din. Parang glass noodles. Tapos may parang meat siya. Yung mismong meat, yung malasa. Siya yung nagdadala. Ayan. So, ang next naman natin, yung kanilang Jeyukbokum. Ito yung kanilang stir-fry, sweet and spicy pork. Ayun, tapos may kasama din siyang rice cake and mga vegetable. Ayan. Tingnan natin. Tingnan natin yung mga niya. Kung gaano siya ka-spicy. Oo. Hopefully ka, Ate Cara. Kayanin natin ito. Okay. Hindi naman pala siya. Sakto lang siya. Yung lasa neto, para siyang, kung sa spicy, para siyang gochujang. Oo. Na-minix na stir-fry siya. Oo. Yun yung lasa niya. And ang kinagandahan din, parang nga kasi siyang slice na siya ng
samgyupsal na pork. Oo, kaya madali lang siyang kainin. Para siyang ano, no? Try nga natin ng merong lettuce. ng may lettuce. Okay. Gusto mo? Go. Try natin. Kasi, alam mo, Ate Cara, tama ka. Parang samgyupsal na to. Oo, na parang nandun na siyang- lahat. oo. Na pwedeng i-pair sa lettuce. Okay, try na natin. Ito, Ate Cara, parang hindi mo na kailangan mag-dip. Oo. Kasi sabi nga natin kanina, naka-mix na siya. Try natin siya ng may ganito. Taste test, guys. And alam mo, napansin ko din yung lettuce nila, sobrang green. Parang ano, no? Sobrang fresh ng mga lettuce. Kaya nga sabi ko, sobrang crunchy niya. Tapos, combine pa natin siya dito sa may pork nila. Ay, sarap. Guys, perfect combination to. Yung stir-fry na spicy pork and the lettuce. Proceed naman tayo sa kanilang Geran Marie or yung egg roll nila mismo. Ayan. Ganda. Ay. Alam mo, may nakikita ako sa Sokmed, yung paggawa ng egg roll. Diba? Ang satisfying. Yung inuulit-ulit Oo. ko siyang ganyan. I think ganun, siyempre, ganun nila ginawa So to. dito, meron din siyang parang crab stick. Oo. No? And then mga vegetables, Siguro mga something. ano to, onion spring na yun. Spring onion. Ayan. Taste test. Sarap ng egg. Ayan, sarap. Kasi alam Ate Cara, gusto ko yung mga, ito yung pinaka-favorite ko na side dish sa samgyupsal, yung Steamed egg, Oo. no? Okay guys, try natin ang egg roll, the samgyupsal pork, and the lettuce. Ito. So, ayun naman, ang ano naman dito sa kanilang grilled pork, ang laki ng mga slice. Palambot yung mismong pork nila. Ang lambot. Okay guys, ito naman tayo sa Dweji Galbi. Itong Marinated pork. Try natin siya ng ano, Siya lang. as is lang. Oo, stand. Stand alone. Ayun. Ang napansin ko lang talaga sa mga slice nila is very thick yung pork. Unlike dun sa kaninang tinikman natin, thin naman yung slice niya. So, mas madali siyang i-wrap sa... Alam mo, pili ko, Jazz, yung sobrang saya mo sa kinakain natin. enjoy ni Jazz yung kinakain natin. Natin siya. Ayan. So, tikman natin. Parang barbecue. Oo. Barbecue na matamis. Oo, yun siya. Ang isa sa mga napansin ko din, lahat ng pork nila sobrang lambot. Oo. Kahit ito, kahit grill siya, malambot siya. Ang lambot. And yun yung gusto ko, yung hindi siya maalat. Matamis siya. Okay guys, this time naman, i-rate naman natin Ate Cara. So start tayo sa may Set Set B. B nila. So yung set B, ulitin natin, ang laman niya is yung jjajangmyeon, seafood jampong, and yung tang suyuk fried dumplings. So i-rate natin siya kasi sinabi nga talaga yung good for 2 to 3 persons. Actually, parang kahit more than eh. di ba? Oo. Kasi as in, sobrang dami talaga ng serving nila. And ayun, sa lasa, kanina sabi ko gusto kong balikan yung seafood jampo kasi as in sobrang ang sarap. Talagang lasang-lasa yung parang authenticity nung kanyang seafood talaga, 'di ba? Not just parang di siya ano lang, powder lang na seafood. Talagang dahil meron nga siyang crab, merong tahong and yung shrimp. So, nagustuhan ko talaga yun kasi hindi siya maalat. Tapos yung mismong noodles niya, malambot siya. And then, yun nga, parang na-compare natin siya sa mga parang instant. Kasi yung mga instant guys, yun nga, nasabi namin kayo na medyo maalat siya. Ito, hindi. And yung last dun sa set B, yung tang suyuk with fried dumplings. Alam ko, naging favorite mo siya, Jazz. Oo, nakalimutan. Oo, malambot siya. And yung mismong sauce nila, Ate Cara, ito yung nagdala. Kasi, yun nga, hindi natin binuhos to. Ginawa natin siyang dip. So, Kasi, kaya ang crunchy niya, yung breadings niya, sobrang crunchy pa rin. Ayun. So, anong rating natin sa may set B? ako i-rate ko siya as 10 over 10. Yes, talaga. actually, 10 Masarap over siya. 10. Parang ang ano, kasi yung serving, yung lasa, as in, ang perfect niya. So, good for sharing talaga siya. For 2 to 3 or more than 3 persons. So, and next naman natin siguro yung ating stew and yung soup. Yung kanilang Dweji Kimchi Jjigae and yung Chadol Doenjang. Ayan. In-expect ko kimchi, medyo maanghang siya. Pero hindi. Parang ano, tama lang yung pagkaanghang niya, hindi siya super anghang talaga.
And ayun nga, yung tofu niya, hindi siya ganun kalambot, hindi rin siya ganun katigas. So, tama lang yung pagkakaluto. And then, ito naman kanilang beef soup with tofu and mixed mushroom. Ito, Ate Cara, gusto ko siya. Kasi, ayun nga, may beef na siya mismo. Parang nandun na siya lahat. Tapos, of course, malambot yung beef niya. And yung lasa niya, sakto lang, hindi maalat and all. And, of course, hindi siya masyadong spicy. Sakto lang siya. So, i-rate natin itong kanilang mga soup ng 9/10. 9/10. Siguro next muna natin yung samgyeopsal nila. Yung Dweji Galbi and yung samgyeopsal, yung grilled pork belly. Ayun. Sinasabi ko nga sa'yo kanina, unlike doon sa Jeyuk Bokum na sobrang thin talaga nung slices niya. Itong mga pang-samji natin, makapal siya. Pero, alam mo kasi parang expected mo kapag makapal yung slice, matigas siya. Diba? Pero hindi. Sobrang lambot. As in, lahat ng pork nila dito, sobrang lambot. Feeling ko isa yun sa mga binabalik-balikan dito. Yung pagiging malambot ng pork nila. Ngayon, siguro, ako, for me, 10/10. Itong samgyeopsal set nila. Itong Jeyuk Bokum, feeling ko ito mas gusto mo siya dahil yun yung mas maninipis yung slice. And yun nga, kanina na pag-uusapan natin, parang kasing usually kapag nag-wrap tayo ng samji, diba parang nilalagyan natin ng sauce, ng kung ano-ano pang mga side dish. Yan, pero hindi ito, na kailangan. kasi nakamix na talaga siya. So parang easy to eat na siya. I-wrap na lang talaga siya sa lettuce. Alam mo, Ate Cara, ngayong balakad, may gulay na pala siya. So, parang ang hinulig na mag-lettuce. So, nandun na siya lahat. So, i-rate ko yan as 10/10. And yung last natin, yung Garan Marie o yung kanilang egg roll. Feeling ko dapat si Jasmine din yung mag-rate. Kasi kanina ba? Hindi, kasi ito yung pinaka-favorite na side dish ko sa samgyeopsal. And sa kanila, ang dami niyang mga anong tawag dyan? Inclusion. Sahog! Ang dami niyang sahog. Yun nga sabi ni Ate Cara kanina, may ano tawag sa pink? Crab stick. Crab stick. Ayun. Yes. Ayun. Tapos malasa siya and mas masarap siya pag mas mait. Hindi ko tinan. Okay. So, i-rate ko siya as 10/10. Ayan. So, ayun. Tapos na nating i-rate one by one yung mga kinain natin. Siguro i-rate natin naman overall itong Dweji Galbi. Start tayo sa place mismo. Feeling ko sa location, maganda yung location itong kanilang restaurant kasi kanina nabanggit natin na along the highway lang siya. And marami siyang katabing mga establishments. So, sobrang dali niya lang makita. And yung pagpasok natin sa loob, maaliwalas yung place, malamig, and maraming table na parang siguro kung merong mga barkada and family na mga gusto kumain dito kahit na normal day lang. Sobrang spacious talaga nung And kanilang of course, Ate Cara, yung nasabi mo nga kanina na if may occasion kayo na gusto nyong onting privacy, eto, right now kasi guys, nandito tayo sa may VIP room nila. Ayun yung good thing dito na yung, kasi mga ibang Korean resto, wala silang mga VIP room. And ito, may VIP room siya ng mga, actually, Ate Cara, magkakasya dito, I think, 10 pataas. Kasi malaki yung mismong VIP room nila. Ayan. So, i-rate natin ang lugar niya kasi accessible siya along the highway and also, i-rate natin siya as 10/10. And add pala natin na kung hindi rin sila makakapunta dito for dine-in, available din sila for delivery sa mga other delivery services na available dito sa location nila. Okay guys, punta naman tayo sa kanilang mga crew. Of course, sobrang accommodating nila. Ayun nga, yung pag-serve and all. Tapos kanina, Ate Cara, kasi hindi natin memorize yung food. So, ayan, inassist nila kami. Tinuro nila yung mga food. Ayan, so i-rate natin sila as 10/10. Bago natin makalimutan, ito mismong store nila is open ng 24 hours. Ayun, So, 24 hours as in Monday to Sunday? Yes, Monday to Sunday. Kung may cravings ka ng midnight, Oo, pwede to. Ayan. Anytime, pwede kayong pumunta dito. And last, syempre, yung overall na rating natin sa food. So, of course, Ate, alam mo, hindi lang yung mismong lasa. Kasi binibase ko din yung presyo nila and the serving. Malaki siya. Yung parang, pagpunta mo dito, kahit ito lang yung orderin mo, okay na siya. Ayun, malasa and all, malambot. Lahat ng sinabi namin kanina. So, i-rate namin yung overall na food is 10/10. Okay, Jess, alam ko,
marami pa tayo pwedeng kainin kanina. Tikim-tikim lang, pero feeling ko, Itutuloy na natin siya. ituloy na natin yung pagkain natin. So, tanong ko pa kung G ka pa? Sumusubo ka na. Naunahan lang. Okay, so Jazz, G? G! Let's Kain na eat tayo. again.